Tatlong katao ang inaresto ng mga kapulisan ng Rosales matapos silang mahulihan ng ipinagbabawal na droga sa magkahiwalay na drug by bus operation. Unang naaresto sa Barangay San Bartolome ang 35 anyos na tricycle driver na residente ng Barangay Tumana West sa nasabing bayan. Nasamsam sa suspect ang 7 heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng umunay shabu na may bigat na 6.30 grams na may kabuuang halaga na 42,840 pesos. Ayon sa pulisya, kabilang ang suspect sa street-level individual sa usapin ng illegal na droga. Nasawitin natin itong si alias 147 na nakatira dito sa Carmen East. Itong taong to is matagal nang minamanan ng ating mga operatiba. At time na pagkakataon, ito ay ating inoperate. Nabilan natin itong si alias 147. At ang mga droga na nakuha sa kanya is positive naman. Dito lang sa mga kalapit bayan siya kumukuha ng mga illegal na droga. Sunod namang naaresto ang dalawang construction worker, edad 38 at 43 anyos, na residente ng Barangay Samon sa bayan ng Santa Maria at Barangay Station District sa Rosales, Pangasinan. Ikinasa ang operasyon sa Barangay Station District sa bayan pa rin ng Rosales. Nasamsam sa dalawang suspect ang 3 sachet ng umunay shabu na nagkakahalaga ng 15,504 pesos. Na-recover din ang buy bus money, cellphone at mga motorsiklong ginamit sa transaksyon. Matagal nating minamanan tong mga to at nagkaroon ng pagkakataon, nagkaroon ng briefing, and then kinasa ang buy bus operation. Iniimbestigahan natin at tinatanong natin kung saan siya kumukuha ng kanyang mga pinagkukuhanan ng droga. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang 3 suspect na wala pang pahayag. Mahaharap ang mga ito sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Okay, magipagtulungan po kayo sa amin dito sa ating bayan para linisin ang mga gumagamit o nagbibenta ng illegal na droga sa ating bayan. Lester Narag, Balitang, Solid North.